Roberto, atti di lui, il giovane Dave. Atti nella tala, now atti your teams. Excited the while, tra. Paalam puti. May alaga akong aso. Puti ang pangalan niya. Kahit saan na ako pumunta, ay laging kasama ko ang alaga kong aso ng kulay puti. Madalas kaming maglaro sa aming bahay kubo. Minsan, habang maliwanag ang buwan, ay naglaro kami ng tagu-taguan. Puti-puti, pagkabilang ko ng 10, dapat nakatago ka na. 1, 2, 10! Ay! Nasaan na kaya si Puti? Nandito kaya siya? Wow! Ang galing naman magtago ng alaga ang aso. Wow! Ah, alam ko na. Siguro nandito ka. 1, 2, 3, bulaga! Sabi ko na nga ba dito ka nagtatago sa puting tele. Masayang-masaya kami ni Puti. Walang araw na hindi kami magkasama. Kapag naliligo ako sa sapa, sumasama si Puti. Kapag pumupunta ako sa bukid, kasama ko si Puti. Siya ang aking guardian angel. Ngunit, isang araw, wala nang ganang kumain si Puti. Naging matamlay siya. Hindi na rin siya masayahin, katulad ng dati. Ah, alam ko na. Kukunin ko ang paborito niyang laruan, ang buto ng kalabaw. Ito ay kulay puti, kagaya ng alaga o aso na si Puti. Puti, Puti, kain ka na, ang aking sabi. Ngunit, marahang tumayo si Puti at umalis. Nang hapon na iyon, tumakbo si Puti sa malayong malayo. Puti, saan ka pupunta? Huwag mo akong iwan. At maya-maya pa ay biglang nawala si Puti sa anino ng mga puno. Hindi ako mapakali. Hindi ko kayang mag-isa. Hindi ko kaya na mawala si Puti sa aking piling. Kaya naman, hinanap ko siya. Bumalik ka, Puti, ang aking sabi, habang iniikot ang kagubatan. Puti! Puti! Nasaan ka? Magpakita ka naman! Lumipas pa ang ilang minuto ay may narinig ako na mahina na hagulgol. Yun ang aking narinig at aking nilapitan. Sa bahaging patagan lupa, may tahimik na nakahiga. Puti! Huli ka! Ang sabi ko. Ngunit, nang aking nilapitan si Puti, hindi na siya gumagalaw. Hindi na rin dumidilat ang kanyang mga mata. At nung niyakap ko siya, ang lamig-lamig niya. Si Puti, iniwan na ako ni Puti. Ako'y napaiyak. Ramdam ko ang pagkalungkot sa aking mga puso. Si Puti, bakit mo ako iniwan, Puti? Akala ko ba best friend tayo? Ang aking iyak. Kaya naman, kinuha ko ang tirintas na kulay pulang panyo sa kanyang leeg at ikinabit ko sa aking braso. Puti ang pangalan niya. Kasama kong maglaro, maligo, at pumunta sa bukid. Ang husay niyang magtago.
Kaya naman, nagsimula akong maghukay. Maghukay ng maghukay. At aking itinago ang alaga kong si Puti. Maya-maya pa, nakahukay na ako ng malalim. Tinakpan ko ng pulang tela ang alaga kong si Puti. At habang tinatabunan ko ng lupa ang alaga ko, ang aking sabi, "Daya-daya mo naman, akala ko ba hindi mo ko iiwan? Akala ko lagi kang nasa tabi ko." Ang umiiyak ako habang tinatabunan ng lupa yung guardian angel ko. At kumuha ako ng mga ligaw na bulaklak sa kagubatan at inilagay sa kanyang huling libingan. At sa tuktok nito, inilagay ko ang kulay puting buto na paboritong paborito niya. Higit sa lahat, kaibigan ko siya. Maraming salamat, Puti. At ako'y umalis nang umiiyak. Nakita ko si tatay na hinahanap ako. Tumakbo ako kay tatay. Ang sabi ko, "Tatay! Tay! Wala na po si Puti." Gabi yun at maliwanag ang buwan. Niyakap ako ni tatay at tumingin kami sa kalangitan. Ang liwanag ng mga bituin. Sobrang liwanag, parang mga kulitap-tap sa gabi. Lumipas pa ang ilang sandali. "Huli ka, Puti!" ang aking sabi. Naghugis Puti ang mga malalaking stars. Ay, namimiss ko ang aking alagang si Puti. Ngunit alam ko na patuloy niya pa rin akong binabantayan kasi siya ang aking guardian angel. Ayan. At dito nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Paalam Puti. Sa kwento natin ngayong araw na ito ay ating natutunan na pwede pala nating maging kaibigan, best friend at guardian angel ang ating mga alagang hayop. Kaya mga bata, mahalin at huwag pagmalupitan ang ating mga alaga, mapaaso man o pusa. Pwede ba yon? Magaling! Paalam!